Bye, guys, kamin. Yep. Ganito pag low tide ang Pinsal Falls ng Santa Maria. Very prestigious falls. Guys, sulit na sulit ang bayad mo na 20 pesos. Everybody's welcome. Oh, ito yung buhangin niya dito sa babaw ng Pinsal. See? Manuwang payment sa bulan na, kakaksa niya, kasi nakatakbulan niya eh. Wala ano dyan, ikan na. Ikan mo ikan din.